sa Adapt a Family dahil napili ko ang samong barangay na mataunan ng relief. Kasi may mga nagtatarabang man po mga NGOs. Kasi sa presente po ngunyan, ang LGU, no, dikit na po ang pundo dahil nga naubos na kang COVID. Maski po kami sa barangay ni, maana po kami makuana na budget. Pero po, naghihingaman kami ang Municipality of Camaligan Hered kang Samuyang Mayor, Hiroshi, nakapagtaon naman po sindaning asistensya through relief po. And may nagkarabangan pong mga NGOs, pero dahil po sapat para po sa, hindi po kami 42 totally damaged, talaga itong totally na lockdown ang Sendang Harong, and 518 na partially damaged na household. So iyan po, ang gabos na totally damaged, nagtaunan naman po asistensya sa LGU, may tigo 1,000 kasi ina-assist ko po yung kang dito po ina-assist na ESA, siguro tinatawag ito dati 30,000. So pero po, siguro baka next year pa yan, siyempre naman po ang pag-proseso sa gobyerno. And po mga partially, ang tigtatao po, mga food, relief, mga food pack, ito ang tigtatao sa mga partially damaged. Kaya ang may mga po sa Indo, dakula pong tabang na nataunan po kami, napili po kami. So, dakulang bagay na po yan. And sana po sa mga nagtatarabang, sa Adapt a Family, dahil po kayo matabangan and maihiras po ang sa Indo, lalo na po itong may mga kakayahan na magtaon ng share. Kasi si Aki ko po din nagtabang din kami sa create man kay Aki kong fundraise o fundraising. So kami pong family, nagtaon naman kami ng relief kasi mismong nagtitrex po sa kuya, kami ng pagkakaan, may baga. So siyempre, may hirap kata. Lalo mo niya na panahon, may kung mga trabaho. Hindi po. Sana may maray na puso na makahiling po kami. Matabangan naman po ang barangay Santa Rosa. Iya po, salamat po. Thank you very much po, Karina Alda po. Salamat.